Wala, hindi ka pala na-edit. Palma Minglab shoutout. Ayan. Ayan, Palma Vlog. Tamsak host. Lala Minglab shoutout. Palma. Ayan, salamat sa patamsak mo, lalabs. Taytay channel, ayan. Minglab shout out Taytay. Taytay. Wala pa akong harang. Ayan, Taytay channel ang ba ng bahay. Marlon Palma, ayan. May Palma Vlog, may Marlon. Tamsak host, ayan. Ayan, salamat sa patamsak mo, lalab. Salamat. Salamat sa patamsak. Marlon Palma. Tingnan natin yung bahay ni Marlon. Ang laki ng bahay niya. Si Marlon. Si Palma Vlog 450. Baba yung link mo, Palma Vlog. Hindi yan Mooney host. Ikaw lang ba may-ari niyan? Hindi pa Mooney yung ano mo, ang laki na ng bahay mo. How come? Nasa 3K na. 3,120 something. Hindi pa yan Mooney. Sobrang laki na ng bahay mo, lalabs. Oy. Ako nun 1.5 pa lang na Mooney na ako. Baba yung bahay mo, Palma Vlog. Si Marlon Palma Vlog, isa lang. Isa lang ba? Sige. Dalawa yung channel mo. Ayan, Bicolanang Oragon, new upload. Pa-watch host para sa WH. Ilan na ba yung WH mo? Dito ko sa bahay mo. Ayan, Marlon. Magandang umaga sa lahat.
Nandito ko sa bahay mo, Marlon. Ilang minutes ba to? Wala pang 2 minuto. Wala pang 2 minuto yung ano mo. Yung video. Ba't nag-upload ka ng sobrang mababa pag na monetize, hindi na malalagyan ng ads. Walang harang yan, lalabs. 1,500 pa lang, tagal-tagal pa. Yan, ito ko sa bahay mo, dikit ko rin to sa'yo. 1.7 yung view, 1 month. Pero sayang uyo. Wala pang 2 minutes. Hindi man ito malalagyan ng ads. If ever ma-monetize ka. Kasi ang nilalagyan ni Lolo ng ads yung yung mga 8 minutes up pataas. Yan, dinikit ko na to sa ilalabs, Marlon. $1,500 pa lang. Sayang. Ayan. Ang laki na 1.7 viral na yan. Kaso lang wala pang 2 minuto. Mary Rose Nation, Madam Migalab, shout out. Ayan. Tamsakdan, Madam. Ayan, Madam Mary Rose, nakabili ka na ng laptop. Mayaman na to si Madam. Oy, may laptop na. Mary Rose Nation. Ayan, 3 million daw sa Migalab, shout out. 3 million, thank you so much. Meron naman dati bili lang para gamitin play sa mga member ko. Wow, sana all. Pang extra lang. Ayan, Madam Mary Rose, nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. Migalab, shoutouts. Madam, laki bahay mo. Ayan. Ikaw, ang laki ng bahay mo. 4 point, nasa ano ka na pala? 4 point, nasa 4K ka na pala.
Masipag ka kasi banana eh. Tinatamad ako eh. Kanina hindi ako ng banana, tinamad ako, natulog lang ako. Ayan, Chari B, mega love shoutout, lalab Chari B, ayan. Joyce TV morning host. Good morning. Chari B, mega love shoutout. Ayan, pangalawang dikit to sa'yo, Marlon. Hindi mangisda, tamad din ako. Ayan, ang laki na, nasa 4K ka na. Ako nangisda ko nung nakaraan, na ako 2.960, nako. 2 araw akong dinangisda, kinain na yung 40. 20 na lang natira. Minsan nakakatamad eh. Kasi kinakain. Tampus, mega love shoutout, Tampus ATV. Mega love shoutout, Tampus. Ayan, Tampus, meron ka ng jacket, lalab. Majoyski, ayan. Nandito pa ba si Taytay Channel? Wala na si Taytay Channel. Si Marlon Palma. Kylie, mega love shoutout, lalab Kylie. Yan pala si Kylie, oy. Ayan, binita ng 2 Marlon. Ayan, Madam Mary Rose, nakapin. Lablabin natin mga lalab. Road to 3K ka na. Oo nga eh. Kinakain nga ni Lulu yan. Hindi pa ako maka 3K. Bahala nga siya. Kaligayahan na yan. Ayan, Madam Mary Rose, nasa bahay mo ako. Cooking shrimp, delicious, spicy. Ano to, bagong gawa? Kate Extreme Vlogging, mega love shoutout. Ayan. Mega love shoutout, lalab. Ayan, Madam Mary Rose, nasa bahay mo ako. Jer21 TV OFW, mega love shoutout. Madam Lalab Jeng, mega love shoutout, Lalab Jeng. Ayan. Jin TV, mega love shoutout, host from Jers21. Tampus, ayan. Tamsak dan share, ayan. Salamat sa pa-share. Nakapin dating dikit. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose, sarap ng shrimp mo. Ayan, nasa bahay mo ako. Madam Mary Rose. Mary Rose Nation. Hamud. May pahamud-hamud ka pa, madam, ha? Marlon Palmadan. Ayan. Cherry Pulpak from Majoyce. Harang from Kate. Ayan. Mega love shoutout sa lalab Jing. Mega love shoutout, lalabs. Ayan, Mary Rose Nation. Majoyce OTW sa'yo from Tampus. Ayan. Majoyce OTW. Ayan. Ayan, madam, nasa pabahay mo ko pangalawang dikit. Mary Rose Nation. How you're sleeping. Ang pusa ko natutulog. Ayan, JM Vlog, mega love shout out, Sir JM. Oh, shared. Ayan, shared, thank you so much. Dan Community, ayan. Sir JM, mega love shout out, thank you so much po sa pa-share, ayan. Tampos ATV Pulpak from Kate, ayan.
Kumusta Ailinski? Okay lang po, Kate. Kumusta ka din, Lalabs? Malapit na akong umuwi soon. Next week, uwi na ako ng Pinas. See you, Philippines. Next week. Ma-Joyce Dan, dikit na po with bakas na ho. Ayan. Chari B. Ayan. Chari B, Lalabs. Kate, thank you. OTW sa'yo. Ayan, from Tampus. Tampus. Ayan pa. Yay. Ayan, lumang dikit patusok na lang, Madam Melrose. Ayan. OTW sa lahat, wait lang, basta bakas lang kayo. Ayan, Ma-Joyce, nasa work po from Ma-Joyce. Ayan, si Tampoys. Nagbaba ng bahay. Yung pangalawang dikit, Madam Mary Rose. Kate Dan with bakas. Ayan. Ma-Joyce Dan. Ano ito ba si Chari? Sunod kay Chari si Lalabjeng. Chari, nandito ka pa ba, Chari? Wala na. Wala na ba si Chari? Chari, nandito ka pa ba, Chari B1? Chari B, nandito ka pa? Wala na si Chari? Kate Extreme Vlog, Tamsak Dan dating dikit. Ayan, Chari, baba yung bahay mo, Chari. Ayun pala, nakita ko na. Sunod natin si Jeng. Ayan. Dito lang ho, sige lang, Lalabs. Ayan, lalabin natin si Chari, mga Lalabs, nakapin. Tinas ko lang yung pako. Ailinski, dating dikit, tamsak na lang. Ayan. Lalab, salamat, Tampus. Ilan na ba yung bahay mo? Tampus. 809. Sige, huwag kang umalis. Mamaya bigyan kita ng banana. Tampons, Dan Sukli, dikit pulpak from Ma-Joyce Key TV. Ayan. Ayan, Tampons. Pasuklian na lang si Ma-Joyce, Lalab. Dan na sa'yo, salamat. Dito ko sa bahay mo, Chari? Panoorin ko muna. Muni ka na ba, Chari? Tampos Dan Sukli from Palma Blanc. Ayan. Tampos Dan Sukli from Palma Blanc. Dan Pulpak Chari from Kate Extreme Vlogging. Ay. Ayan, Chari, nasa bahay mo ako. Swimming din pag may time. Wow. Ang laki ng bahay.
2.62. Ayan. And Royales, official good morning po host, idol host. Tamsak po. Ayan, lalab, salamat sa patamsak mo. Ayan, may jacket ka na. And Royales, thank you lalabs, thank you. Ayan, Chariby, dikit na to sa'yo lalab, Chariby. 2 minutes. Salamat sa nagsukli. Ay. Dalawa pala yung account mo, Chari. Yan, pangalawang dikit sa'yo, Chari. Tamsakan natin. Ayan, naka-off yung comment. Naka-off. Palma Vlog Dan. Ayan, Dan sa nakapin. Palma Vlog na baba ng bahay. Ayan, thank you so much, lalab, Chari. Ayan, may palipad si Chari. Thank you so much, lalabs. Wow, nice view. Lalab, thank you. May harang ka, Chari. Ito yung isa, all welcome with my live stream. Ayan. Ba't naka-off yung ano mo comment? Eh, hindi naman to pang bata. And Royales official full pack Dan. Ayan. From Kate. And lablabin natin nakapin mga lalabs. Si Chari B. Chari B. Screenshot natin yan. Bakit di lumalaki ang bahay mo po? Parang di lumalaki. Di lumalaki ba? Saan ka sa UAE po? Oo. Tatamad akong banana lalabs eh. Hindi ba lumalaki? Naunahan mo na ako. Ayan, ibis na lumaki, bumaba pa nga, nag-18 na eh. Ba't ikaw ba malaki na? Magkasabay lang tayo, di ba? O tinatamad akong banana. Hayaan mo na, Kate, ganun talaga. Hindi laging nang babanana. Tatamad ako. Saka nung nakaraan kasi busy ako sa work, wala akong time mambanana. Ilan na ba yung sa'yo, Kate? Ikaw kasi marami kang time mambanana kaya malaki na yung bahay mo. Si Whitey ayaw niya mababa ang sub. Sana lalakihan pag nasa Pinas na ako kasi lagi akong magpapagames. Leodel TV, mega love shout out. Magla-live ako sa aking FB. Tapos yan nung gagawin kong magpapa-preview ako ng mag-sub sila sa akin tapos may premyo, Gcash. Ayan. Naku, kung saan na ako nakarating sa UAE. Ayan. Salam ho, how are you? Ayan. Leodel, Sir Leodel, mega love shout out. Naku, kung saan na. Salam ho, walaikum salam. Ayan. Like Dan, Batang Sunstorm, mega love shout out. Tatamad kasi akong mambanana lalas kaya lumalaki yung bahay ko.
Hayaan mo na next week baka mag 3K na ako. Isang taon na nga yan eh. Naka 2K pa rin. Tamsaks, Ma'am Madam Girly. May live shout out. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Pangatlong dikit. Cherry B, naka-pin OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Madam Girly, may live shout out. Ayan. Para kung inaantok kay Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng bahay. Tingnan mo si GPGP 40K na, ayan. Oh, laki ng bahay niyan, ni GPGP. Siyempre, masipag mambanana sa maraming yung tao. Ako na tamad akong mambanana. Kasi, panikain eh. Tingnan mo, 2K pa rin yung bahay ko. Hayaan mo yun, darating din yung araw, lalaki din yan, ayan. In reality special, ayan, pasukli. Kain tayo, ano ba to? Kain tayo, sarap ng ulam prito at adobo, ayan. Parang Cherry B. Love, mga lalab din na kayo sa nakapin. Andyan pa ba si Jeng? Parehas tayo, host. Ang tagal dumami ng banana, dadami tapos nawawala. Minsan kasi si Lolo, hindi niya kinakain yung banana ko. Kunwari lang siya. Pag sobrang dami na, isang bagsakan lang yung kain niya. Minsan kinakain niya nasa 60. Cherry B, dan iwan ako ng bakas. Ayan, Cherry B. Pasuklian na lang lalab si Batang Sandstorm. Si Girly G nagbaba ng bahay. Girly G dan from Kate. Ayan. Si Kate ata malaki na bahay nito eh. O, tingnan mo, nasa 7K na si Kate. Yung iba kasi maraming time sa kanilang YT. Pag wala ka kasing pasok, tas wala ka namang ginagawa sa bahay ka lang, marami ka talagang time. Ayan. Kasi nung mga nakaraang buwan, siyempre busy sa work. Tapos sa trabaho, bawal mag-mobile. So, wala na. Kate Dan Sukli. Ayan. Sige lalab, salamat. Ayan si Madam Girl, lablabin natin yan. Lablabin natin, maraming tao yan. Si Madam Girly. Buti pa to si Madam Girly, ang laki na ng bahay niya. Ito Cherry B, pangilan na ba tong dikit sa'yo? May harang. Ayan, Julius, mega love shoutout. Mikasha, mega love shoutout. Lalas, mega shoutout to all Miss Bulong. Ayan. Pag ako nakauwi ng Pilipinas, din ako magbubulong-bulong, Mikasha. Kahit magsigaw-sigaw pa ako sa loob ng bahay namin. Ayan. Hello was from Julius. Ayan. Pag sa Pinas na mabilis kasi mabigyan na ng atensyon Oo, Lalas. Malapit na akong umuwi. Next week. See you, Philippines. Hoy, Mikasha. Cooking with Sapia, mega shout out. Cooking with Sapia, dan pulpak. Ayan. Cooking with Sapia, kindly return to Kate, Lalas. Hello, guwapo, Daddy V. Mega love shout out. Daddy B. Cooking with Sapia, Dan Bell. Ayan, from Julius. Ayan. Kilay lang ang malakas. Sana all. Ayan. Nasobra na ako sa tulog. Tingnan mo yung mata ko. Parang pungay-pungay. Watching us, Boy Kalikot. Mega love shout out. Boy Kalikot. Ayan. Mega love shout out, Boy Kalikot. Hi, butterfly. Lay. Sige, dyan ka lang
Guwapa, ayudahan kita. Wow. Salamat po. Sana all may nag-aayuda. Ay, Lynette, Miguel, shout out, thumbs up. Ayan. Sana all may nag-aayuda. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, lalaz. Saan na ba si Jing? Ayan, pang 5 dikit to sa'yo, Chari. Chari. Saan na ba yan si si Jing? Ito muna ipin natin. Sunod tayo. Sunod si Jers. Nandito ka pa ba, Jers? Ayan, Kate Extreme OTW from Julius. Thanks God. Busog. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Kate Extreme OTW from Julius. Ayan. Sir Jim Gaming, Miguel Love, shout out. Kate Extreme, dati pala tamsak na lang. Ayan, from Julius Official. Ayan, may yung premier ng nakapin, tamsakan natin mga lalabs. Patamsak naman po yung nakapin mga lalabs, premier yan. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs, salamat. Dikit na sa nakapin ho. Sige lang lalabs, magbakas ka lang yan, nandyan lang yan sa taas. Nandyan lang yan siya. Nakikinig lang yan si Jing. Nagsusukli naman yan lalabs. Nag-LS din yan. Dane Dave, Miguel Love, shout out. Dane Dave, Miguel Love, shout out sa'yo lalabs. Ayan, lablabin natin si Dane Dave. Boy Kalikot, nagbaba ng bahay. Tararararantan. Yung dumikit pa, check na lang, binalikan ko na. Ayan. Jing TV OTW. Ayan, salamat po. Batang Sunstorm lalabs. Yung mga, dito yung mga nagpa-member sa akin na hindi ko pa sila nasusuklian. Saka na lang pag sa Pinas ako. Magbabawi ako sa inyong lahat. Hindi pa ako makapamember ngayon kasi wala na tayong ATM dito. Lahat na cancel. Pretty Striker, Miguel Love, shout out. Ayan. 30 tamsak host. Ayan. Pretty Striker, Miguel Love, shout out. Tamsak host sa nakapin. Ayan. Sige lalab, salamat sa iyong patamsak. 8 million daw sa Miguel Love, shout out. Ayan. Dane Dave, nandito ka pa ba? Support from Mikasha community. Ayan, thank you so much, Lalab PH Striker. Boy Kalikot, nagbaba ng bahay. Si Boy Kalikot. Thank you so much, Boy Kalikot, Lalas. Mahilig ka talagang kumalikot. Ayan. Take care, Lalabs. Thank you so much, Dane Dave. See you, Philippines, next week. Wow! I feel so excited. Ayan. Loads Mikasha, shout out po. Ayan. Dane Dave TV, ayan. Ayan, nagkakape ka na naman, Dane Dave. Enjoy. Ayan. Boy Kalikot, nagawa ng bahay. Boy Kalikot, ayan. Boy Kalikot TV. Nagbawa ng bahay. Si Boy Kalikot, ayan. Nagbawa ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. See you soon. Yes. See you soon. Dane Dave. Dan sa nakapin, pasukli idol. Ayan. Palma Vlog.
Sige lang lalab, magbakas ka lang dyan, nagsusukli yan. Dyan lang yan siya. Basta alam niyang may dumikit sa kanya, babalikan niya yan. Boy Kalikot TV, ayan, nagbaba ng bahay. Boy Kalikot. Ana may ako, ayun, ayan, binababa po ni Nightbot. Palablab din ako mga nalab sa aking mga member. Julius Official, Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, thank you so much. Nandyan pa ba si ano? Wala na si Majoyce. Si Majoyce ba? Nandyan pa ba si Tampus? Si Majoyce, si Tampus. Nandito pa ba si Tampus? Boy Kalikot o TW Boy Kalikot. Ayan. Tampus, nandito ka pa ba, Tampus? Tampus, si Majoyce ba nandito? Ayan. Aileen Lala, may live shout out. Aileen Sweet Vlogger. Mega love shoutout lalabs Aileen Tamsak. Ayan. Salamat sa iyong patamsak lalabs. Oy Marlon Palma, dikit sa'yo idol from Boy Kalikot. Ayan. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Dane Dave TV, Dan Dikit from Kate. Ayan. Ayan, Dane Dave. Pasuklaan na lang si Kate lalabs. Si Kate, ang laki na ng bahay niya. Nasa 7K na, oh. Sana all. Forever bless. I love you, host. Ayan. I love you too. Sino ba to? Forever bless. Mega love shoutout. Boy Kalikot. Ayan. Aileen Sweet Vlogger, patamsak sa premiere. Ayan. Tamsakan natin si Aileen, mga lalas, may premiere. Ayan. Aileen Sweet Vlogger, Boy Kalikot, nagbaba ng bahay. Sige, tamsakan natin maya-maya Aileen. Wait lang. Aileen Lumang Dikit. Ayan. Patusok. Forever bless. Ayan. Forever bless. Oh, si Bruchito channel pala to. Ayan, Bruchito channel, Forever bless. Mega love shout out. Boy Kalikot, dating dikit. Dan na po kayong magtamsak sa nakapin, mga lalabs. Ayan po sa nakapin. Aileen Sweet Vlogger, dating dikit idol. Patamsak sa premiere. Sige, tamsakan natin yan, lalabs. Nandito pa ba si Daddy? Wala na si Daddy. Wala na. Sana yung premiere mo. Ayan, patamsak po sa premiere ni Aileen, mga lalabs. Patamsak. Good night, Aileen Ski. Ayan, matulog ka na, lalabs. Oy. Boy Kalikot, nagawa ng bay. Patamsakan na natin yung premiere ni, Aileen. Patamsak pa ako sa premiere, mga lalab. Ayan, sa premiere ni Aileen. Patamsak ako, mga lalab. Salamat. Patamsak po sa nakapin. Boy Kalikot TV, tamsak, dating dikit from Palma. Bikulan ng Uragon, ng baba ng bahay. Miss na kita, host. Ayan, thank you. Forever bless. Bruchito channel, thank you so much, sir. Bruchito. Aileen Sweet Vlogger, ayan, nagbaba ng bahay. Patamsak po sa nakapin, mga lalabs. Sa premiere po ni Aileen. Ayan. Lori Pops lalab, mega love shout out. Lori Pops.
Miguel Love, shoutout sa'yo, Lori Pops Lalabs. Kumusta ka na, Lori Pops? Island Sweet Vlogger, old friend, please check. Ayan. DTS Orkes, Miguel Love, shoutout. DTS Lalabs. Patamsak ako sa premiere ng nakapin, mga lalabs. Ang nakapin po patamsak sa premiere. Ayan. Ayan, patamsak din po ako sa premiere ni Jeng. Ayan. Sir Leodel, Miguel Love, shout out. Leodel TV, ayan, lablabin natin si Sir Leodel. Madaming tao dyan. Bartiran. Ayan. Lori Pops, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, nagbaba po ng bahay. Ayan. Ang dami ko namang tamsak. Thank you so much. Sa nagtamsak, 34 likes. 34 tamsak. Thank you so much. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shoutout 9 million. 9 million, thank you so much. Patamsak pa ako sa premiere ni Jing, mga lalabs. Ayan yung binaba kong bahay. OMG, mali pala. Ayan si Jing, mga lalas, pala vlog po, patamsak. Ayan si Eileen Sweet Vlogger, nakapin po, tamsakan natin, mga lalabs. Kailan ka uwi, host? Ano, June 25. Mga 26 na sa Pinas na ako. June 26. Magpapaano tayo yan, magpapagames. Sa unang ano ko, LS ko sa Pinas. Magpapa-Gcash. Mga first week siguro ng ano, July. Tamsak host, Madeline. Miguel Love, shoutout Madeline. Ayan. Madeline, Miguel Love, shout out, tamsak host. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab, salamat. Ayan, Laniski, binababa ni Nightbot, palabal ba ko, mga lalabs. Ayan, Bicula ng Orago, nagbaba ng bahay. Harang. Ayan. From Madeline Sagario. Ayan. Thank you so much, lalab. Ayan, 10 million daw, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Cooking with Sapia, Chari B, Dan. From Cooking, Charibi, kindly return, lalabs. To Cooking with Sapia, thank you so much. Dan na kayo sa nakapin, mga lalas, magtamsak. Chari B, ayan, nagbaba ng bahay. Chari B, Madeline Sagario, lalab, thank you so much. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. DTS Orkes, Dan Pin, ayan. Ayan, Eileen Sweet Vlogger, dan daw si DTS. Pasok lang na lang, lalas. Forever Bless, ayan. Si Forever Bless nandyan, lablabin natin. Boy Kalikot TV, nagbaba ng bahay. Boy Kalikot. Ayan, 11 million in the house, Miguel Love, shout out. Dan na kayo sa nakapin, mga lalas. Ayan, punta tayo kay Forever Bless. Doon muna tayo sa member ko. Ayan. Ayan, Forever Bless. Lablabin natin, mga lalas, nakapin. Forever Bless. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Palablab from Madeline. Palablab po. Ayan. Lablabin natin si Madeline, mga lalas. Ayan, palablab po nakapin. Si Brochito Channel, Madeline Sagario, dan po. Ayan.
Boy Kalikot ng baba ng bahay, si Boy Kalikot. Ayan. Lablabin po natin nakapin mga lala si Brochito Channel. Ayan mga lalas, palablab po ako sa premiere ni Jeng. Ayan, binaba ko yung kanyang bahay. Jeng, ayan. Boy Kalikot nagbaba ng bahay. Boy Kalikot. Ayan. Lablabin natin si Boy Kalikot. Boy Kalikot OTW. Ayan. Salamat po sa pag-uwi mo. Sponsor ako games po. Pa-flex mo na lang ako. Sige lalabs, ng problema. Magpapa-Gcash ako sa mga July 1 ganun. Yun yung ating grand LS ba? Gcash. May mananalo ng pera, ng load, or ng lang. Pwede rin WH. Baksumas Datam. Salamat Pagi. Ayan. Boy old friend. Jeng Lalabs, nandiyan na si Jeng. Laki kinain ngayon lang host. Pagtingin ko kanina di pa kinain saging ko ngayon. Pagtingin ko laki ng bawas. Kaya nga ako Lalabs, hindi ako nang babanana. 2 araw hindi ako nang banana. Nung isang araw na ako 2.960. Kinain yung 40-20 na lang natira. Ewan. Hindi ako nang banana. Ubusin niya lahat yan, bahala siya. Madilan siya, Sagisagario, shout out sa'yo Lodi. Ayan. Minsan kahit sanay ka ng na kinakain ni Lolo yung banana mo, na pa rin, naaasar ka pa rin, nasasaktan ka pa rin. Kailan uwi mo ho? Sa Lala? June 25. June 25. Next week na yun. Next week na. Ayan, Bicolana ng Uragon nagbaba ng bahay. DTS Orkes. Ayan, nagbaba ng bahay mga lalabs. DTS. Palablab ako sa ni Jing mga lalabs. Tamsakan natin si Brochito mga lalabs nakapin. Ayan. Palablam po nakapin mga lalas, palablam. Buti mag-ilis ka na lang, di pa kainin. Mas mabuti pa mag-ilis kaysa magbanana. Pag nagbanana ka, sure malaki kain eh. Dan cooking with Sapia from Madeline Sagario. Ayan. Details Orkes done to you from Boy Kalikot. Ayan. The Amazing Liz. Ayan. Binaba ni Nightbot yung kanyang bahay mga lalabs. Ayan, dito is Orkes done. Work na ko host. Sige lang Charlie lalabs, thank you so much. Sige lang lalabs, mag-work ka na. Thank you so much lalabs, Charlie B. God bless. Ayan. Lapit na ingat sa pag-uwi host. Na-excite na nga ako lalabs. Parang paparating yung araw. Hindi ko yung explain yung nararamdaman ko. Kasi after 8 years, makakauwi na ako ng Pinas. Isusurprise ko yung nanay tatay ko. Baka iiyak yun, iwan ko. Kasi birthday din ng tatay ko sa July 1. Ayan. Ay, July 3. Hindi niya alam na uwi na pala ako. Ayan. Hindi ko alam baka naghagulhulo sa iyak. Sobrang saya. Ayan. Boy Kalikot TV, ayan, nagbaba ng bahay.
Ibablog ko yan mga lalabs kung anong magiging reaksyon ng tatay ko. Yung tatay at nanay ko kung anong magiging reaksyon. After 8 years, ayan, hindi nila ako nakikita. Kasi doon din kasi sa bahay namin wala pa kaming internet, magpapakabit ako, ayun. Bloody, ayan. Thank you so much, Bakso Mas Datam. Mga lagdan na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Patamsak po ako sa nakapin mga lalam. Thank you so much, Bakso Lalab. Thank you. Ayan, padikit po ako sa nakapin mga lalas. Patamsak po sa premier ni ni Brochito. Ayan, 8 million in the house. And mega love shoutout. Boy Kalikot dance clip from Jeng TV. Ayan. Hinlablabit natin si Jeng mga lalas. Ayan, binaba ko yung kanyang bahay. Patamsak na lang po ako sa premier niya mga lalas. Boy Kalikot, ayan, nagbaba ng bahay si Boy Kalikot. Boy Kalikot. Dan Boy Kalikot from Madeline Sagario. Ayan. Thank you so much. Maya 10:30 mag-LS me mga lalabs. Sino hindi busy dyan? Ayan, kalimbangin natin si Jing mga lalabs. Thanks sa sumukli from Boy Kalikot. 10:30. Ayan, thanks daw sa sumukli from Boy Kalikot. Boy Kalikot TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Tingnan yung bahay ni Boy Kalikot. 713 pa lang pala. Dan na kayo sa nakapin mga lalams. Lori Paps, nandito ka pa ba? Amalia Bermudo TV tamsak host. Mega love shoutout. Bakso Mas Datam Dan from Forever Bless. Boy Kalikot nagbaba ng bahay. Lamlabin natin si Boy Kalikot. Tamsak host, mega love shoutout. Ayan, si Amalia, taga Japan ka. Ayan. Amalia Bermudo TV, mega love shoutout lalabs. Bakso Mas Datamdan from Forever Bless. Boy Kalikot nagbaba ng bahay. And si Jing, lablabin natin mga lalabs. Patamsak ako sa premier ni Jing TV mga lalabs. Amalia Bermudo, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan yung aking mga member, binababa po ni Nightput. Palablab po mga lalabs. Glory Paps, mega love shoutout sis. Ayan. Amalia OTW from Jeng. Madeline Dan, Madeline from Cooking with Sapia. Ayan. Thank you so much. Thank you. Cooking with Sapia. Ayan, nagbaba ng bahay. Cooking Dan Jeng TV. Ayan. From Madeline Sagario. Ayan. Jeng TV, mega love shoutout. Morning from Amalia Bermudo. Ayan. And lalab, thank you so much. Thank you so much everyone. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Dan na ba sa nakapin? Jing TV, mega love shout out. Fly high butterfly. Bakso Mas Datam Dan to you, Lodi from Boy Kalikot. Bakso, kindly return to Boy Kalikot. Ayan. Forever Blessed, nagbaba ng bahay. Forever Blessed. YouTube na maglapit. Host Idolos, nice to see you again. Ayan. Thank you, Tamsak. Salamat, kumusta ka na, YouTube no? Ayan. YouTube na maglap shoutout. Amalia Pulpak sa'yo from Jeng. Ayan. Amalia Pulpak si Jeng Lalabs. YouTube no, kumusta ka na Lalabs? YouTube no? Ayan. Amalia Pulpak si Jeng Lalabs. Amalia, ayan. Dan po sa nakapinhos. Ayan, Sir Brochito. Dan na po sa'yo si Amalia. Pasuklaan na lang po, salamat.
Okay lang ho. Okay lang ako ho. Ayan. Ayan, YouTubuno. Thank you so much. DTS nagbaba ng bahay. Dan Tamsak. Ayan. From YouTubuno. Salamat. Jing TV. Thank you. OTW. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalab magtamsak. Balik natin si Jing. Saan na ba yun? Patamsak ako mga lalab kay Jing. Ayan. Boy Kalikot, ikaw sunod dito ha. Boy Kalikot. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Patamsak. Boy Kalikot. Ayan. Nagbaba ng bahay. Boy Kalikot. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Boy, please return. Boy, Kalikot. Pasukli si Cooking Lalabs. Suklaan mo si Cooking with Zapia. Dan na sa'yo. Cooking with Zapia. Nagbaba ng bahay. Alam niyo ba yung puso ko parang tumutugudog-tugudog yung puso ko. Na-excite siguro ako. Ayan, dan sa nakapin from YouTubuno. Ayan, Jing Lalabs, dan sa'yo si YouTubuno Lalabs. Pasuklian na lang. Ricky HTV, mega love shoutout. Ricky. Binili ni Amo Lunch. Ricky, mega love shoutout. Ayan, Ricky, meron ka ng jacket Lalabs. Ricky HTV, thank you so much. Dan all kalimbang sa nakapinhos from Amalia. Ayan. Amalia, thank you so much Lalabs. YouTubuno. Ayan. Gang Style Channel Morning Host CC. Ayan. Gang Style, mega love shoutout Lalabs. Gang Style. Ayan, 9 million daw. Mega love shoutout. 9 million, thank you so much. Hindi pala premier yung binaba mo Lalabs. Jing. Cooking with Zapia. Ayan. I'm already connected on you, ma'am. Thank you from Boy Kalikot. Ayan. YouTubuno nagbaba ng bahay. YouTubuno. Gang Style Channel nagbaba din ng bahay. Boy Kalikot. Ayan. Nagbaba ng bahay si Boy Kalikot. Lablabin natin mga Lalabs. Madeline. Ayan. Galing nami sa bahay mo from Jing TV. Ayan. Palablab naman po, tamsak sapat na po from Gang Style. Yan, lablabin natin si Gang Style. Mga latin natin yung bahay niya. Hiking from house to department store. Wow. Sherwin Reyes, ayan, nagbaba ng bahay si Sherwin. Ricky HTV, ayan, nagbaba ng bahay si Ricky. Lablabin natin si Ricky, salamat host. Ayan, silipin natin yung bahay. Tingin ko si Ricky kung nakadikit na ako sa'yo. Ayan Ricky, sukli ako sa'yo Lalabs ha. Nakakaawa naman siya. Basag pala sipin niya. Ayan. Ayan Ricky, suklian na kita ha. Dikit ko yung main ko sa'yo. Ayan Ricky HTV. Gang Style. Tingnan natin yung bahay ni Gang Style. Boy Kalikot, iwan na ako ng bakas. Sukli na lang dito. Ayan. From Batang Sandstorm. Ayan, nagbaba ng bahay. Dikit kalimbang sa nakapinhos. Ayan. Jing lalabdan na si Gang Style Lalabs. Ayan, Kalsum ka kitchen, we love shout out. Assalamualaikum, how are you? Walaikum salam.
Kalsum Ka Kitchen. Thank you so much, lalabs. Thank you. Ayan, gang style lalabs. Dikit ko yung main ko sa'yo. Di pa pala ako nakadikit. Ito na. Gang style na suklian na kita lalabs. Ito sa bahay mo ako. Ayan, boy kalikot dan dikit kalimbang. Salamat, Sister Kalsum. Ayan. YouTube Buno nagbaba ng bahay. Sherwin Reyes, dikit na ako sa'yo, idol. Jing Tamsak. Ayan. From Sherwin Reyes. Walaikum salam sa PSCs. I am good. And you? From Kalsum. Ayan, Mama G, binababa po ni Nightbot. Boy kalikot nagbaba ng bahay. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. Amalia Dan from Cooking with Zapi. Amalia lalabs. Kindly return to Cooking with Zapia. Already done to you. Ayan. Thank you so much. Boy OTW from Sherwin. Ayan. Kalsum sis, I'm good. Ricky H TV. Ayan. Nagbaba ng bahay, Ricky H. YouTube Bono, binisita ko na bahay mo from Jeng. Ayan. Cooking with Zapia. Nagbaba ng bahay, cooking. Ayan. Shirin Reyes, dikit kalimbang sa'yo. Ayan. Sherwin. Ailinski, I am coming your video. Thank you so much, lalab. Thank you. Thank you so much. Boy kalikot, nandito ka pa ba? Boy kalikot, dikit na tayo, host. Oh, lalabs. Galing na ako sa bahay mo, Ricky. Ayan. Boy kalikot, nandyan ka pa ba? Boy kalikot, baba ng bahay, boy kalikot. Baba ko na lang yung premiere mo, lalabjing, ha. Pabisita na lang ng bahay ko. Nabisita na kita, lalabs, nagbakas ako. Tingnan mo dun si Ailinski, may bakas. Ayan, boy kalikot. Ayan, binaba ko. Baba mo na kita, lalabjing, ha. Boy kalikot tayo, mga lalab. Boy kalikot. Ayan. Dorang Inday, Migalab shout out. Dorang Inday vlog. Ayan, may jacket ka na po, Dorang Inday lalab. Migalab shout out. Dorang Inday. Ricky HTV OTW from Batang Sandstorm. Ayan. DTS Orkes. Ayan. Ikaw sunod dyan, Batang Sandstorm, ha. Kay ano, boy kalikot. Lakwat Zero TV vlog, Tamsak Hos. Ayan. Julius Migalab shout out. Julius. Tamsak Hos from Lakwat Zero TV. Julius. Ayan. Si Julius nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. DTS Orkes nagbaba ng bahay. DTS. Ayan, si Julius nagbaba ng bahay. Ayan, patamsak naman ako, mga lalabs. Padikit din po kay Batang Saan. Ang palatandaan, ayan. Ang palatandaang thanks, Jol OTW. Ayan. Lakwat Zero TV vlog, nagbaba ng bahay. Lakwat Zero. Ricky Dan from Cooking. Ayan. Dan boy kalikot, pinanood na kita pag ano,
Ayan, boy kalikot dan na sa'yo si Ricky. Pabalikan na lang lalas. Dito ko sa bahay mo, boy kalikot. How to prepare, replace front stud bolt Hyundai. Ayan. Ayan, nandito ko sa bahay mo, boy kalikot. Julius Official Dan, full pack from Dorang Inday. Ricky TV Dan, dikit from Gang Style Channel. Ayan. Julius, pasuklian na lang si Dora Lalabs, Dorang Inday. Nandito ko sa bahay mo, boy kalikot. Ayan, bigyan kita ng 5, boy kalikot. Hindi na ako magbakas. Ayan. Ayan, unang dikit. 717. Boy kalikot. Wala na dumikit hos. Ayan. Binaba ko yung bahay mo, atay. Ayan mga lalas, palablab naman ako kay Jing yung binaba ko yung bahay niya. Patamsak ako sa premiere niya mga lalabs. Host funny picture my cut done. Ayan, thank you so much, lalabs. Pangalawang dikit, boy kalikot. Ayan, di na ako nagbakas. Bahay mo, Durang. Ayan. Chef Errol Karomay, Migalab Ati Lynn, shout out sa iyo from Chef Errol. Ayan. Thanks, host. Ayan. Pangalawang dikit sa iyo, boy kalikot. BMRC Q8, Migalab, shout out, host. Dites Orkis Dan, dikit ako sa iyo, pasukli. Ayan. Bicolanang Uragon. Chef Errol Karomay, nagbaba ng bahay. Julius Official Dan. Ayan. Shout out po sa lahat from BMRC. Ayan. Ricky TV Dan, sa'yo sir from Julius. Ayan. Pangalawang dikit. Boy kalikot. Ito pangatlo. Dan cooking with Ricky. Cooking Lalaz. Kindly return to Ricky. Ayan. Lakwat Zero, nagbawa ng bahay. Ricky OTW from Jeng. Ayan. Pangatlong dikit, boy kalikot. Pahipo mga langga from Dorang Inday. Ayan. Hipuin natin si Inday. Yan, laki ng bahay ni Inday. Tapusin lang natin si boy kalikot. Pangapat na dikit, Dane Dave TV. Ayan. Thank you so much, lalab Dane Dave. Anong iniinom mo? Chef Errol Karomay Dan, dikit kalimbang tamsak sa'yo, idol from Gang Style. Ayan. Channel. Dito lang ako sa short video mo, boy kalikot, para mabilis. Ayan, boy kalikot Dan, dikit sa'yo, idol, pasuklin na lang. Sila Kwat Zerong TV. Ayan. Chef Errol Karomay, nagbaba ng bahay. Chef Errol, ayan. Julius, dalawa na lang sa nakapin mga lalab, dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin, dalawa na lang. Dan Julius from DTS Orkes, Lakwat Zero TV, Dan Pulpak from Dora. Ayan. Julius Official Dan, sa'yo salamat. Dito lang ako sa short, Julius, boy kalikot. Good morning, host from Inday Dori. Ayan. Inday Dori, lalab, migalab, shout out. Ricky, nagbaba ng bahay. Ayan, si Julius nagbaba ng bahay.
Juice. Juice ba yung iniinom mo? Kala ko tubig eh. Sana kanina nagkakape ka, ngayon nag-juice ka na. Di kaya mag-ano ka yan, mag-purot. Tamsak Dan po, ayan. From Inday, ayan. 7:25 ka na, boy kalikot. Aileen Sweet Vlogger, ayan. Nagbaba ng bahay. Aileen Sweet Vlogger. Nandito pa ba si Batang Sandstorm? BMRC Q8, Dan. Aileen Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Hanapin ko yung bahay ni Batang Sandstorm. La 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 la. Brochito Mission TV. Ping Vlog. Amazing. Han Channel. Mami G. Jing TV. Ba't di binababa ni Nightbot yung bahay ni ano? Wala. Batang Sandstorm. Lakwat Zero nagbaba ng bahay. Ayan si Lakwat Zero. Ricky H. Dan from Ship Errol. Ayan. Dilma Miguel Love shout out. Buwanoy ti amiga from Dilma. Ayan. Paro G. Julius official nagbaba ng bahay. Julius. Ayan. Dorang Inday nagbaba ng bahay. Ronald Miguel Love shout out Ronald. 8 million in the house Miguel Love shout out. Dito muna ako tayo sa member ko mga lalabs ha. Batang Sandstorm. Member muna tayo, member. Ayun, palablab ako nakapin mga lalab. Batang Sandstorm. Ricky, it's TV galing namin sa bahay mo. Ayan, palablab po nakapin mga lalabs. Nandyan lang yan si Batang Sandstorm. Medyo busy sa kanyang business. Pero nandyan lang yan nakikinig. Ayan. Delmadan from Aileen Sweet Vlogger. Ayan. Aileen Sweet Vlogger nagbaba ng bahay. Ayan. Lablabin natin si Aileen Sweet Vlogger mga lalab. Delma Jennifer Dan from Ronald. Ayan. Ayan, thank you so much. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Ayan, Batang Sandstorm. Jing TV nagbaba ng bahay. Ayan. Lablabin natin si Batang Sandstorm mga lalabs. Ayan, nakapin po. Chef Errol Dan from Cooking. Ayan. Bicolanang Oragon, 5 million in the house. Miguel Love shout out. Ano ba yun? Nung isang araw nagpunta ako sa may LS. Ang sabi niya, kada isang oras lang daw ng LS is only $1. Ayan, Trib Cheat Vlog, dikit sa'yo. Ayan, from Boy Kalikot. Delma Jennifer nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Chef Karomay, dikit from Ricky. Ayan. Ate Aileen, dan sa'yo, views lang kita. From Chef Errol, thank you so much. Ilan na yung bahay mo, Ricky? Ikaw sunod, Ricky, kay Batang Sandstorm, wag kang umalis. Ricky. DTS Orkes Inday Dan from DTS Orkes. Palablab pa ako nakapin mga lalabs.
Doon po tayo sa nakapin. Ayan. Boy Kalikot OTW from Chef Errol. Ayan. Dilma Jennifer nagbaba ng bahay. Boy Kalikot Dan from Lakwat Zero. Ayan. Dilma Jennifer. Ayan. Dan Bell All from Julius. Eileen Sweet Vlogger nagbaba ng bahay. Boy Kalikot nagbaba ng bahay. O Jing pinasok ko rin bahay mo. Ayan. From Ricky. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Yung nakapin po. Dakit na pala ako kay Batang Sandstorm. Inday Dori. Ayan, nagbaba ng bahay po si Inday Dori. Lablabin natin mga lalabs. Inday Dori. Ayan, 9 million daw. May galab shout out. Dan po sa nakapin from Lakwat Zero TV. Ayan. Sige lalab, magbakas ka lang muna dyan lalabs. Lakwat Zero. Ayan. Tamsak from Lenjel. Ayan, ako muna magsukli sa'yo lalabs. Salamat maya lalabs. Sino hindi busy dyan? Mag-ilis ako 10:30 ng umaga Pinas time. Ayan lalabs. Yung hindi busy dyan, pwede kayong pumunta kay Jing TV 10:30 Pinas time. Ayan. Meron siyang LS. Batang Sandstorm. Sino yung dumikit kay Batang Sandstorm? Lakwat Zero. Sukla naman na kita lalabs ha. Punta ko sa bahay mo. Lakwat Zero. Boy Kalikot Dan sa'yo. Cooking with Sapia. Nagbaba ng bahay. Ronald Dan. From Lenjel. Ayan. DTS nagbaba ng bahay. Ronald OTW sa'yo from Chef Errol. Ayan. Batang Sandstorm Dan Pulpak, pasuklin na lang po, salamat. Sige po, Madam Dorang, magsuklian po, ayan. Nandyan lang yan kasi busy siya konti sa kanyang business. Baka nagbukas ng tindahan yun, ayan. Lakwat Zero, dito ko sa bahay mo lalabs. Kawawa naman yung Pajero ko. Ang lalaki ng katabi, ayan. Dito ko sa bahay mo, Lakwat Zero. Ayun, ako muna magsukli sa'yo. Sino dumikit sa nakapin pa? Si Madam Inday. Si Dorang Inday Vlog. Ayan, full watch, Lakwat Zero. TY Host, ayan. Lakwat Zero Inday. Si Dorang Inday pala. Ayan. Ito ko sa bahay mo, Madam Inday, Dorang Inday. 2.3, ayan. Nasaan na si Ricky? Ricky, baba ng bahay, Ricky. Ricky, baba ng bahay, Ricky. Ricky, baba ng bahay mo. Ricky, baba ng bahay, Ricky. Ayan, madam. Nice view. Salamat, Ronald. Ricky, nakababa na ho. Nakababa na ba? Yan, sunod-sunod lang tayo mga lalab. Sunod-sunod. Jing TV OTW. Ayan. Next time uli, ma'am. From Boy Kalikot. Sige lang, Boy Kalikot. Lalab, salamat. Ricky. Ilan ba yung bahay ni Ricky? 609. Ayan, Ricky, bigyan kita ng 5, Ricky. Undawi ako sa bahay mo. 609, Ricky.
Nakakaawa naman siya, basag sipi niya. Ayan. Yan, Ricky, nasa bahay mo ako. Unang dikit. Jing TV Dan Channel, Dan, ayan. Linjil ng baba ng bahay, New Hope, Migalab shout out. Bernard, Dragon, Migalab shout out. Ayan, may dragon pala dito. Batang Sandstorm, Dan Pulpa. Ayan. Hello host, good morning from New Hope. Ayan. Bernard Dragon pa WS po mga idol. Sino mas si Bernard Dragon? Linjil Maya, dagdagan ko saging mo. Bisita ka sa LS ko. Ayan. Ayan, Linjil, bisitahin mo yung LS ni Jing Lalabs. Boy Kalikot Dan from Ship Errol. Tagal na ng WS ko, Lord, sihi. Di ka pa ba muni? Ate Jing TV, Dan, sa'yo salamat from Ship Errol. Salamat po, Jing. Ayan. Ayan, unang dikit, Ricky. Ito, pangalawang dikit, Ricky. Ship, bahay mo. Ayan. Bernard Dragon, shout out sa'yo. YouTube Uno, ayan. Ship, pasok lipo from Linjil Mix Channel, then from Cooking. Ayan. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Linjil, Cooking with Sapia. Ayan. Ricky, pangalawang dikit, Ricky. Okay, Linjil. Ayan. Ayan, Ricky, pangalawa. Hindi na ako magbaka sa pangalawa. Dan sa nakapin from Bernard Dragon. Ayan. Bernard Dragon. Si Uludo. Akala ko ba muni ka na, Uludo? Hindi ka pa ba muni? Uludo? Hindi na kita plinay kasi ang akala ko ano ka na muni. Pangatlong dikit, Ricky. Uludo, hindi ka pa bumuni. Ayan, pangatlong dikit, Ricky. Panoorin ko muna ng 2 minutes para di malagas. Chef Errol, please return from cooking. Ayan. Kung with sa piyan, naguba ng bahay, Linjil Dan. Comment po, sukli agad from JM. Ayan. Ayan, si Sir JM, lablabin natin yan, mga lalabs. Comment lang kayo sa kanya. May 3 plus banana. Ayan. Ricky HTV. Ayan, Ricky pang-apat. Linjil Dan sa'yo. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Gawin na natin itong 615. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Linjil, pasuklian si Chef Errol Lalabs. Linjil, ayan. Kanina host, bagong gising ako. Ang ganda mo ngayon, nakahilamos na ako, halong luminaw ang mata ko gan. Yan ka na naman, tubono eh. Kala ko anong sasabihin mo. Please connect my channel from Chef Errol. YouTube Uno, shout out. Ayan, 6:15 ka na, short video lang yung pinanood ko, Ricky. Susunod natin si DTS Orkes. DTS Orkes. Pagkatapos kay GM Vlog. Hala, ano ba yung napin ko? Kala ko si JM. Ayan, patamsak po nakapin, mga lalas. JM. GM Vlog live streaming Lapagan. Ayan.
YouTube Bono, ayan, nagbaba ng buy si YouTube Bono. What's the menu, chef? From YouTube Bono. Ayan. Mikasha Lalag Migalab, shout out. Mikasha Cuisine. Nasa work ka, Mikasha. Ayan, patamsak po nakapin mga lalas. Palangga 1, 2, 3 ko, 52 tamsak hos. Dating dikit. Ayan. Dan kayo sa nakapin mga lalabs. Sa nakapin tayo po sa nakapin. Ayan. 5 million daw sa Migalab, shout out. Good morning po Palangga lalabs. Ang laki ng bahay niya, sana all. Magluto muna mi host. Migalab, shout out. Ayun. Sa lahat, salamat sa mga dumikit. God bless everyone. And God bless Lala. Mag-ingat ka palagi dyan. Ayan. Panoy Vlog. Migalab shout out host. Ayan. Cooking with Sapia. Nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Dan na kayo sa nakapin mga lalas. Kalimbangin nyo yan yung nakapin. Ayan. Maraming ayun na dyan. JM dating dikit na po. Dikit na. Ayan. Bernard Dragon dan na sa trabaho mo. Ayan. DTS Orkes, you still here? DTS. Cooking with Sapia, nagbaba na. Chef, binisita na ko na bahay mo. Ayan. Wala si DTS. Umalis na. Okay, wala na siya. Linjel, ayan, kanina pa to si Linjel eh. Linjel Mix Channel, Linjel. Punta muna tayo kay Julius. Sunod ikaw, Linjel. Wala na si DTS eh. Chell Story, Tamsak Host, Palangga GM Vlog, Dan po from Palangga. Sige lang lalabs, magbakas ka lang dyan, magsusukli yan. Linjel, ikaw sunod kay Julius. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. Julius, egg breakfast with cheese. Oh, yummy. Bernard Dragon, puntahan kita from YouTube Bono. Ayan. Ricky Dan Pulpak from Inday. Julius official nagbaba ng bahay. Julius, ayan. Lablabin natin si Julius nakapin mga lalags. Ang laki ng bahay niya. Dan Palangga 1, 2, 3 ko dikit. Linjel Mix Channel. Thank you. Ayan. I'm coming. Ricky H. Ay nagbaba ng bahay. Bernard YouTube Bono. Nandito ko sa bahay mo Julius. Wala na ba si Julius dyan? Linjel, andyan ka pa, Linjel. Good morning host everyone, patamsa upcoming live tonight from Chelsea Story. Palangga Dan. Ayan, patamsakan mo natin si Chels. Ikaw sunod-sunod, Linjel ha. Linjel, ikaw sunod.
Dan Inday Dory from Ricky. Patamsak po nakapin mga nalab nakapin patamsak. Ayan. Child story. Ang laki ng bahay ni Madam Chels. Patamsak po nakapin mga lalabs sa inyo. May mga bibing bahay dyan. Tamsakan natin yung nakapin mga lalabs para mapuntahan nyo yan. Dan sa nakapin from Bernard Dragon. Ayan. Julius Official Dan from Palangga. Hindi man akong dikit sa nakapin. Tamsak na lang. Patamsak pa ako sa nakapin mga lalab sa nakapin patamsak. Harang host. Ayan, salamat siya sa papaharang mo. Linjel, nasan ka na Linjel? Linjel. Linjel. Nandito pa ba sila Kuat Zero? Ship Errol, nandito pa ba si Ship Errol? Dan sa nakapin mansion na bahay niya o mansion na nga. Linjel ba ng bahay? Nandito pa ba si Linjel? Wala na si Linjel. Linjel, nandito ka pa ba Linjel? Linjel. Wala na. Ship Errol na lang tayo. Wala na si Linjel eh. Ayun, nandyan si DTS. Malaki rin yung bahay ni Chef Errol. Ayan, nasa bahay mo ko, Chef. Do you like to eat sushi? Ayan. DTS, don't leave, okay? After Chef Errol, I will ping your link. Yan, dikit sa'yo, Chef Errol, nandito ka sa bahay mo. Wow, sushi. Yan, pangalawang dito, Chef Errol, sa'yo. DTS, you are next. Don't leave. Ayan. Chef Errol Dan po from Palanggang. DTS. Punta tayo kay DTS mga lalabs. Give you extra banana DTS. Then after cooking with Sapia. Ayan.
DTS Orkes. Ayan. I give you 5 banana DTS. And Sinoli Vlog thumbs across. Good morning. Ayan. I give you 5 banana DTS. Thanks, Eileen. You're welcome. Ayan. 1.3. Pagi NC, ayan, how are you, host? I am good, NC, and how about you? Pagi. Inday Dory, ayan, nandiyan pa pala sa mga. Charge ko lang yung mobile ko. Mamatay. Inday Dory OTW from Ship Errol. Ronald, nagbaba ng bahay si Ronald. Inulabi natin si Ronald, mga lalabs. Ronald, Bicolanang Oragon, mga lalabs. Palablab naman ako sa aking uploads. Ayan. Pawats naman ako, mga lalab. AR Mix Vlog, hi host, good morning. Ayan. AR Lalab, Migalab, shout out. Mikasha, yes lalabs. 9 million daw, Migalab, shout out. 9 million, thank you so much. Tusok host from AR Mix. Ayan. Lalab, salamat sa patusok mo, thank you. Ayan, Ship Errol, nagbaba ng bahay, Ship Errol. 8 million daw, Migalab, shoutout, 8 million. Ayan. DTS Orkes, I am here in your house. Angela Ben Danilo, Migalab, shoutout, harang. Ayan. Salamat, lalab, sa paharang. Yan, DTS First Banana. Please connect everyone from Ship Errol. Magandang buhay everyone. Please connect everyone. Ayan. Shoutout lang sa tapos para masukli agad. First Banana to you, DTS. Ayan, Ship Errol. Then from Angela. Second Banana for you, DTS. Angel, shout out. Ricky, nagbaba ng bahay, Ricky. Second Banana to you, Orkes. Nice view, grumeni ng sawa karon indilok. Ayan. Tanduran. Yan, third Banana, DTS. Pakunik na kapin, mga lalabs. Ayan, DTS. 3 Banana for you, DTS. Ayan. Ronald, ayan, nagbaba ng bahay si Ronald.
Ate Angela Dan sa premiere mo, salamat. Ayan. May premiere ka, Angela. For banana for you, ano DTS. Isa na lang sa nakapin, harang hos. Ayan. Lalab, salamat sa paharang. DTS Dan full pack. Ayan. I give you 5 banana, DTS. Cooking with Sapia is still here, cooking. Cooking with Sapia. Nandito ka pa ba, cooking? Wala na. Punta tayo kay Ronald. Si Inday ba nandito pa si Inday? Wala na. Inday? Inday, nandito pa ba si Inday? Lenjel, nandito ka pa ba, Lenjel? Lenjel, nandito ka pa ba, Lenjel? I'm done to you 5 banana, ano? DTS. Gumuhit ka na, ano? Wala na, ayan si Inday, nandito pa. Sunod kay Inday, si Ronald. Ayan. Inday muna tayo mga lalabs, Inday. Sunod kay Inday, si Ronald. Huwag kang umalis, Ronald. Ayan. Hello, Inday. Ayan. Ate Angela Dan sa'yo. Welcome, DTS. Ayan. I'm done to you. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni Inday, mga lalabs. Patamsak po nakapin, mga lalabs, yung kanyang premiere, Inday. Bigyan kita ng 5, Madam Inday. Salamat sa pagpinhos. Walang anuman po. Ayan. Dati man tayong dikit sa main. Ayan. Tamsakan ko na. Bigyan kita ng 5, Madam Inday. Palangga 1, 2, 3 shout out. Ayan. Inday Dory Dan to you from Ensinoli Vlog. Ayan. OTW. Ayan. AR. Ayan. Ensinoli Dan sa'yo. Salamat. Salamat, host. Yan unang nandito ko sa bahay mo, Madam Inday. Ensinoli OTW. Ayan. From Ronald Harang, host. From AR Mix Vlog. Dan Ensinoli. Ayan. Miguel Love shout out Chef Errol from Palangga. Angela Ben Danilo, ayan, nagbaba ng bahay. Chef Errol, ayan, nagbaba ng bahay si Chef. Ayan, Madam Inday. Ito ko magtamsak sa premiere mo. Hindi na ako magbakas, Madam Inday. Dan Pulpak Inday. Ayan, from AR. Inday Dory. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Madam Inday. Dito lang muna ako sa short. Dito lang ako sa short. Para mabilis. Pangalawang dikit. Pero tinatamsakan ko yung premiere mo. Ito pangatlo. Ikaw sunod, Ronald, kay ano, Inday. Yan, Madam Inday, pangatlo. AR Mix OTW, ayan. Pangapat. Sa nakapin tayo, mga lalab. Magtamsak po kayo sa nakapin, mga lalab, sa premiere ni Madam Inday. Ni Inday Dory.
Sarap yung pizza. Ayan, Madam Inday. Dan ako ng 5. Patamsak po nakapin mga lalap. Dan na kayo sa nakapin. Ayan. Ayan, dan ako ng 5 sa'yo, Madam Inday. Dan po tamsak sa premier ni Inday. Ayan. Dan AR, Plum DTS, Chef Errol. Ayan, nagbaba ng bahay. Ronald, ayan. Sino ba to si Ronald? Wait lang. OTW Palangga, ayan. Salamat sa banana, oh. So, walang anuman po, ayan. Ronald. Si Trevi pala to, si Madam Trevi, nakatago yung bahay niya. Breakfast. Katago. Ayan, palablab po nakapin mga lalabs. Siguro malaki na bahay nito ni Ronald. Kasi nakatago na eh. Thumbs Love Inday Dory, dating dikit. Yan dito ko sa bahay mo, Ronald. Tribe, yan, dikit ko to sa'yo. Next tayo kay Cooking with Sapia, din kay kay Cooking si AR, din after si Angela. Ayan. Mega love shout out host at sa lahat. Jojo Lala, mega love shout out. Jojo the Farmer. Ayan. Thank you, Lalab. Thank you. Palanggadan sa'yo si NC Noli. Lalab, pasuklin na lang. 6 million daw. Miguel Lab, shout out. Ayan. Thank you, NC. OTW from Palanggang. Tamsak sis, good morning from Manay B. Miguel Lab, shout out Manay B. Ayan, good morning po Manay B. Jojo the Farmer. Ayan, nagbaba ng bahay. Jojo the Farmer, Palangga 123, you're welcome sis. Ayan. Dati man tayong dikit Ronald. Angela Tamsakdan from Inday Dory. Ayan. Cooking with Sapia, Dan, Manay B. Kagigising mo lang, Manay. Ayan. May harang kasi, ayan. May harang si Ronald. Tapusin natin. Ayan, may harang. Tagal. Chef Errol, ayan, nagbaba ng bahay, Chef Errol. All the kids na nakapintusok na lang from Jojo, ayan. Salamat, Jojo, sa iyong patusok, lalabs. Harang host ulit, ayan, from AR Mix Vlogs, ayan. Lalabs, salamat. Bye host, time to work, unya, dugay kaayo ka mag-makeup. Walang makeup.
Wala na. DTS, ayan. Hayaan mo yun, lalabs, oy. J Black Remix, ayan, music. $8 million daw sa Miguel shoutout, 8 million. Yan, Madam Tripchi, pangalawang dikit to. Cooking with Zapia, baba ng bahay. Cooking is still here. Cooking with Zapia. Palangga 1 to 13 QCs from NC, ayan. Palablab ako sa nakapin mga lalabs. Cooking with Zapia. Now lead vlog dan Pangyaw, ayan. From Manay Bicol, Pangyaw. Wow, sana all. Marunong magsalita ng ibang lahi, Pangyaw. You're welcome po, ayan. DTS Orchis dan to your friend. From Juju, ayan. Chef Errol nagbaba ng bahay. Ronald nagbaba ng bahay. Ronald. Cooking with Zapia. Cooking with Zapia, I will give you extra banana, lalabs. I'll give you 1 banana, ayan. Kasi malaki na bahay nito. Inday Dory nagbaba ng bahay. Inday Dory, ayan. Isfab TV Vlog, Miguel Love shout out. Si Kuya Pab yan. Wala nata si Sapia. Nandito pa ba si J Black Lala, Miguel Love shout out. Sino pa ba di ko na pin? Palangga, nandito ka pa ba, Palangga? AR, nandito ka, AR? AR. Wala na. Okay, Palangga, baba ng bahay, Palangga. Nasaan na si Palangga, uy? $8 million din daw sa Miguel Love shout out. 8 million, thank you so much. Kuya Pab, ayan si Kuya Pab is Pab TV Vlog. Miguel Love shout out. AR, baba ng bahay mo, lalabs, AR. AR, harang ulit, host. Ayan. Cooking with Zapia, ayan, nagbaba ng bahay. Palangga, nagbaba ng bahay. Ayan, Bongski, Miguel Love shout out. AR Mix Vlog done. TikTok viral, Miguel Love shout out. Bongski, ayan. Wala si AR. Ano naman tayo kay Palangga? AR, mamaya ka na. Ayan. 11 million daw sa Miguel Love shout out. TikTok viral, Miguel Love shout out. Dating dikit sa nakapin. Dan Bongski, dikit from Ricky Bongski. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Bongski. Bongski official nagbaba ng bahay. Ayan. Webhouse TV, Miguel Love shout out. Sir James, Miguel Love shout out. James GPGP Tamsak. Ayan. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Sir James, thank you. Ayan. Palanggan dito ko sa bahay mo, lalabs. Ilan na ba yung bahay ni Palangga?
503. Ayan, nablabi natin si Palangga. Baby pa pala to. Thank you ho sa pagpinulang naman lalabs. Ayan, palablab po sa nakapin mga lalabs. OTW Bongski from Web House. TikTok viral dan to you from Ensinoli. Ito ko sa bahay mo Palangga lalabs. Manay B, kailan ka aalis ng Pinas? James GPGP, hello from Ensinoli. Dito ko sa bahay mo lalabs Palangga. Ayan. Dansa nakabitay from Jojo the Farmer. Ayan. Ayan Palangga, pasok lang si Jojo lalabs. Patamsak from J Black. Ayan. May premier ka ba J Black? Thank you sa pag-visit host. Walang anuman. Ayan lalabs Palangga, bigyan kita ng 5. Ito ko sa bahay mo. Welcome to my silent LS. Hindi na ako magbakas. Palangga. Panurin ko muna to ng 2 minutes. Dansa nakabitay. Ayan, pasuklian mo yung si Jojo. Dansa nakabitay from Jojo. Ayan, pangalawang dikit sa'yo lalabs. Gawin nating 510 to. $9 million daw sa Miguel shoutout. 9 million Ronald ng baba ng bahay. J Black TV Dan from Manay B. Ayan, Palangga lalabs. Kalimbangin mo yan si Manay B. Ayan. Madaming tao dyan lalabs sa LS niya. Ayan si Ronald. Marami din tao dyan. Ayan, pangalawang dikit sa'yo lalabs Palangga. Web House TV Kalimbang all from Ronald. Ayan. Pangatlong dikit to lalab sa'yo Palangga. Ayan. Web House, pasuklian na lang si Ronald lalabs. Web House. Ayan, 8 million in the house. Miguel shoutout. 8 million. Pangapat na dikit to sa'yo lalabs. Julius Inventor, Miguel shoutout Julius. Ayan. Pang 67 thumbs. Kumusta ka na Julius? Nang dagdag na ba yung mo WH? Palangga 1, 2, 3. Ayan, Miguel shoutout Julius Inventor. Patusok salamat from Julius. Ayan. Dan Web House, 992 ka na. Ayan. Si Web House ba road to 1K? 300 WS pa lang po ay malapit na 1K na lang lalabs. Sino ba si Web House? Road to 1K? Wait lang ha. Tapusin ko lang to si 11 million daw sa Miguel shout out. 510 ka na Palangga. Ayan. 11 million daw sa Miguel shout out. Sino yung road to 1K? Si Web House. Tingnan ko muna yung bahay niya. Web House.
Ayan, ikaw sunod AR ha, kay ano, Wave House. Nakapin tayo mga lala, surod to 1K po ang nakapin. Lablabin natin yung nakapin, Nauli 1.1K tamsak dan bagong dikit sa'yo idol from Julius. Ayan. Patamsak po sa premier from J Black. Sige J Black, tamsakin natin yan. Kunti pa lang host. 3K na lalas, 1K na lang. Mga ano na lang yan. 1 month. Salamat host. It's Karki, Miglab shout out. Dan Sukli Wave House. Nandito ko sa bahay mo, ano, Wave House. Salamat host. Walang ano man. Ayan. Ayan yung nakapin road to 1K mga lalangs. May harang. Salamat ho. Si Ronald ay nagbaba ng bahay si Ronald. Lablabin natin si Ronald mga lalabs. Ayan, 6 na lang pala sa nakapin. Dito ko sa bahay mo, Wave House. Panoorin muna natin para hindi malagas. Yung nakapin puro to 1K mga lalams. Yung nakapin. Ayan. Palablab po ako sa nakapin. Huwag sanang malagas. Gaming chair. Ayan. Ayan. Nasa bahay mo ko, Wave House. Pinapanood ko muna lalabs. 5 na lang sa nakapin. 5 na lang. Ayan. Pang 995 nakapin host. Ayan. Gaming chair unboxing. Wow. Magkano ba bili mo ng ano, ng gaming chair mo, Wave House sa Pinas? Magkano ba ang gaming chair? Magkano ba yan? Nasa 10K ba yan? Wave House? Paro G. Salamat Julius Inventor, dating dikit tamsak na lang. Ayan, Wave House, sabay makuuli. Wave House TV Dan. Ayan. From Bongski, harang ulit host from AR Mix Vlog. Ayan, si Ronald nagbaba ng bahay, Bongski Official. Ayan. Mega love shoutout, Wave House, salamat idol. Wave House TV Dan to you. Ayan. Wave House. Ayan, 1K ka na ano, Wave House. Congratulations. Pasobran natin ng konti. Sukli OTW Jojo the Farmer. Ayan. Jojo ko +1 pasukli from AR. Ayan. Ayan, Jojo, pasuklan si AR. Ito pa, ano, Wave House. Para hindi yan, ano. Heads car key, ayan. Sabay makuuli, ano, Wave House. Good morning, host. Everyone, patamsak po. Upcoming live from Chell Story. Ayan. Ricky HTV done to you from Encinoli. Ayan. Wave House done from Inday. New Hope, mega live shoutout. Pang 512 ako sa'yo. Langga, palangga. Ayan. Ito pa, dikit ko pa to sa'yo. Uli, Wave House. 1K ka na. Ayan. Thanks, Wave House, from Juju. Ayan si Ronald. Ayan, Wave House, sabay mo ko uli. Skip natin yung harang at di ka pa naman monetize. Ayan, AR, baba ka ng bahay mo, AR. AR Lalabs. Mega love shoutout 3K. Ayan, from Jojo.
AR, baba mo yung buy mo, lalabs. 13 million daw sa Miguel Love, shout out. Ayan, graduate na yung nakapin. AR, baba ng buy mo, AR. TikTok viral, ayan, nagbaba ng bahay. TikTok viral. Si Jessie. AR, baba mo yung bahay mo, AR. Ayan, Bicolan, dyan na ho. Sige, nakapin ka na, lalabs. Ayan, may premier ka pala. Patamsak po sa nakapin, may premier mga lalabs yung nakapin. Ayan. Inventor AG official vlog done. AR done na po from Jer 21. Ayan. Ricky, done na sa'yo si Jojo. Pasuklian na lang, lalabs. Punta ko dito ko sa bahay mo, AR. Inventor AJ official done from Manay BOs. Di pa gumagalaw bahay ko, ha ha ha. Pag gumagalaw. AR Mix Vlog. Dan Jojo 921 ka na. Ayan si Jojo, ano rin siya, na road to 1K. Bomski Dan from DTS Orkes. Ayan. And mga dikit na pala to sa'yo, AR. Ayan, palablab po sa nakapin mga lalabs. AR. Hindi kung meron pa akong di nakadikit sa'yo. Ayan, dikit na. Ana official done from Bongski. Ayan. Cooking with Sapia, thank you so much, lalabs. AR Mix Vlog done from Inday Dory. Ayan. And sinuli nagbaba ng bahay. And the amazing list po. AR Mix. Tamsak na lang ako, lalabs. Mga dikit na pala to sa'yo. Ayan. Tamsakan ko na lang to. Jojo Dan po from Jer 21. TikTok viral full pack na. Ayan. From Web House. Ronald Vlog Dan from Ispab TV Vlog. Fly high butterfly. Ayan, tamsak na lang ako, lalab sa'yo, AR. Tamsakan ko na lang at dikit naman na to sa'yo lahat. Patamsak po nakapin mga lalab sa premiere ni AR. Gawin na itong 20 tamsak. Ayan. Salamat po from support team. Mega love shout out support team. Paro G. Ayan, Aluma baby, tamsak. With harang, Mega love shout out na yan.
Aluma Baby. Ayan, salamat Aluma. Ronald Tripchi Vlog, dating dikit. Ayan. Thank you Inday Dory. Ayan. Tadadan, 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 tadadan. Ayan, gawin natin tong 20 tamsak lalags. Mga dikit naman ako sa'yo, ER. Ricky Dan Pulpak. Dan na kayo sa nakapin mga lalams. Dan na ba Aluma Baby? Ayan. Sino ba to si Aluma Baby? Si Alma, si Madam Alma pala to eh. Sexy back, wow, sexy. Bongski official, thank you sir. Ayan. From Encinoli. Ganda ng damit, sana all. Sana all. Jojo, baba ng bahay mo, Jojo. Jojo. Bongski official, thank you, sir. Support team. Sana yung bahay ni Jojo? Hindi ko makita. Jojo, baba ka ng bahay. Ayan. Next tayo mga lalabs. Welcome dan na. Ayan. Web house. From Jers 21 TV OFW. Kumusta na yung bahay mo? Ano? Kasi nag 518 ka na. Jers 21. Salamat Jers 21 TV OFW. OTW. Ayan. Thanks sa papin. Ayan. Jojo the Farmer done to you from Encinoli Blanc. And 9 million daw Miguel Love shoutout dito ko sa bahay mo, Jojo. OTWNC from Jojo. Ayan. Jojo dan connect from Aloma Baby. Ayan. Si ano pa, Alma Albior. Details Orchestra dan from Manay Bicol. Ayan. Details kindly return lalag to Manay Bicol. Ayan. 519 ako sa'yo. Jers 21. Ayan. From Web House. Ayan, 9 million daw. Miguel Love shoutout 9 million. Tamsak dating dikit, Akuna. Sino si Akuna? Bicolanang Oragon. Ayan. Nagbaba ng bahay, mga lalabs. Aluma Baby dan to you. Premiere, ayan, may premiere pala si si J Black. Sige, wait, Jojo, ay ha. J Black, wait, pakatapos kay Jojo. Wait lang ha. Para matamsakan yung premiere mo.
Ayan, Jojo, nasa bahay mo ako. Sa premiere mo, Jojo. Patamsak po nakapin sa premiere ng nakapin. Ayan. Ayan, Ispab TV, nagbaba ng buy. Thanks, host. Ayan. Jojo, the farmer. Big love shoutout Ispab. Ayan, Aloma Palahos. Si Aloma baby. Ayan, pangalawang dikit, Jojo. Di na ako magbakas. Ayan. Aloma baby yun eh. Harang ulit, host. Ayan, salamat, Lalabs. Harang again, host, from Inday. Lalabs, salamat. Manay OTW from Aloma baby. Ayan. Pasensya na wala pa ako tulog. Matulog ka, Jers. Masobran kakabanana dyan. Ayan. Tulog-tulog din pag may time. Ayan. Huwag puro white tea. J-Black, huwag ka umalis ha. Diyan ka lang muna. Harang, host, parang batang sandstorm. Ayan. Ayan, Lalab, salamat. Inday sa premier mo, tamsak. Ayan. Ikaw nga, sige nga, ano oras ka na ba natutulog? Mamaya, yung mata ko nga pungay-pungay na. Oh. Ayan, Jojo, sabay mo ako ulit. Ano ka na? 9:30. 9:30 ka na. Ang kwentong ito ay hango sa karanasan ng pag-ibig ni Ma'am Aileen. Hindi wow. Ayan. Uy, hindi wow. Tamsak idol. Ayan. Ayan, ang palatandaan, may love shoutout. Nandyan pa ba si si J-Black? Ayan, patamsakan muna natin yung kanyang premiere. Patamsak po sa nakapin, mga dalas. May premiere ng nakapin. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin po, yung premiere niya. Ayan. Yung nakapin may premiere. Jojo nakapin OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Excuse me. J-Black Remix Music done. Ayan. J-Black OTW. Ayan. Salamat po. Ay, lablabin natin si palatandaan, mga lalads. J-Black. Nandito pa ba si J-Black? J-Black done. Ayan, si palatandaan. Lablabin natin, mga lalads. Tamsak done. Ang laki ng bahay niya, sana all. Sana all. Sana makatriki na rin ako. Ayan. Paano nga makakatriki? Hindi ako nang babanda na tinatamad ako eh. Bill Akin, Miglab, shout out. J-Black TV Dan. Ayan.
Bel Aquino, J Black Dan full pack. Ayan. Wala na ba si J Black? Ayan si palatandaan, lablabin natin. Di ko siya mapigilan. J Black Kalimbang dikit sukli na lang dito. Ayan. Ayan, salamat. Dan sa nakapin, ma'am. Ayan. Sige, Lala, salamat. Maba ko yung bahay mo. Ayan. Wala naman natayan siya, umalis na. Hararan tararan tadadan tadadadan tadadan tadadadan tadadan. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs, yung aking member. Ayan. Palatandaan. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Please connect on the pin, mga lalabs. DTS Orkes and Doridan from Cooking. Ayan. Cooking with Zapia. Support team Dan Sukli sa'yo. Ayan. Fly high butterfly. Alma Albiar Dan completely package. Ayan. Palamlab po ako sa nakapin, mga lalas. Ayan si palatandaan. Ay, katakot naman to. Binuksan ko na naman. Usog ko nga to. Ay, naglalakad na multo. Ayan yung nakapinlablabin natin, mga lalab. DTS Orkes. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. DTS. Dan sa nakapin with bakas from Aloma Baby. Ayan. Palatandaan, lalabs. Dan na sa'yo si Aloma Baby. Ayan. Bet Channel, Mega Love shoutout, Madam Bet. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, Madam Bet. Thank you so much. Punta ko sa bahay ni Madam Aloma Baby. Aloma Baby. Ayan, ganda ng damit ni... Sino ba yung naka-backlist? Wow, ganda. Ganda ng damit. Si Aloma Baby. Harang ulit, Nos. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo. Wow, ganda ni Madam Alma. Ayan, maikli lang yung video mo. Wala pang 1 minuto. Details Orkes done completely from Bell. Ayan. Details Orkes done complete package. Pasuklaan na lang, lalas. Batang Sunstorm all dikit, tusok na lang from Jojo. Ayan. Laka na ng bahay ni Madam Alma. Ayan, Madam Albiar, nasa bahay mo ako. Bel Aquino Dan sukli sa'yo, salamat. Ayan. Batang Sunstorm all dikit, tusok na lang. Ayan. Lamlabin natin si Batang Sunstorm. Ayan yung nakapin, palablab ako, mga lalo sa nakapin. Juda Farmer Dan. Ayan. Ispab TV Vlog, Kuya Pab. Ayan. Lapit na din yan sa'yo, host. Sana nga. Sana nga, Madam Aloma Baby. Sana nga. OTW Kuya Pabs. Ayan, nandito ko sa bahay mo uli. Pangalawang dikit. Madam Alma, sakit mong cat.
Ang cute ng cat mo. Anong lahi ba yung cat mo? Ayan. Makulit. Makulit yung pusa mo. Laban lang lagi din lagas lolo. Ayan. Anong lahi ba yung cat mo, madam? Kaya nga hindi ako ng banana kasi si lolo panay labot. Lamon eh. Maine Coon Horse. Ang laki niya, tapos parang ang haba ng buhok niya. Madadala mo ba yan ng Pinas? Tamsak pala, tandaan dating dikit. Tusok sa nakapin from AR. Ayan. Ang laki, no? Ang haba ng buhok niya, long hair. May pusa din ako pero Siberian. Panay tulog, panay kain lang. Ayan. O matangkad po pwede kaso kapon na yan. Sa akin hindi pa kapon. Gusto niya ng pera. Ayan. Nandito yung cat ko tulog. Iuwi ko siya ng Pilipinas. Ayan. Isasama ko siya, madam, sa pag-uwi ko sa June 25. Ayan. Ito yung pusa ko, madam, oh. Ito siya, oh. Siberian. Ayan, iuwi ko siya. Papalahian ko to. Ayan. Sleeping. Ang cute naman. Cute man ninoy. Nyangin, nyangin, nyangin. Mabait to, mabait. Oo, sayang, maganda nga baby niya na yan. Natutulog siya eh, naistorbo ko. Hindi ko siya pinakapon, madam, kasi sa Pinas hanapan ko siya ng asawa. Kasi mahal yan sa atin eh. Pinakamababa daw niyan yung 15k. Basta may mga lahi. Ayan. Hanapan ko siya ng mapapangasawa sa Pinas. Ayan. Isasama ko siya sa sa Pinas. Hindi pala mabilis kumuha ng papel ng pusa. Grabe, daming trials. Huwag mo nang lahian mo muna, sayang eh. Oo, papalahian ko yan. Grabe, nilalakad ko yung papel niya. Nag-apply ako ng ng import permit sa Quezon City. Through email lang, madam. Na-receive ko na, approve na. Then tapos na second step dito naman sa UAE. Sabi ko, lalabs. Tapos nag-apply ako sa UAE, waiting pa ng ng approval. Tapos pangatlong step, pupunta ng Dubai. Para yun na siya kikiluhin. Tapos bibili ako ng cage. Malalaman na kung magkano yung ticket niya. Diba? Ang daming gastos. Ayoko kasi siyang iwanan kasi kawawa. Matagal ko nang kasama yan eh. Pag may problema, ako lang yung nakakasolve ng problema ko. Nawawala yung lungkot ko, yung problema ko. Ayan. Kahit panay tulog, kain lang. Ayan. Lucky Charm. Okay lang yan, parang baby din sila. Oo. Ang cute, ang bait niyan, hindi siya nangangagat. Siya, 4.5 kilo. Pero mas mahal yung ticket niya eh. Sasakay siya ng Emirates. Ako lang, Cebu. Mas mahal pa siya kaysa sa akin. Ayan. Hindi ako sasakay ng ng Emirates, sobrang mahal. Mapupugrot. Mauubusan tayo ng pera.
Ang cute po. Magsibo lang ako kasi mura lang yung Cebu. Nasa ano lang, 117. 1,700 dirhams. Pero yung sa kanya mas mahal. Ayoko siyang iwanan kasi baka maging palaboy yan dito. Ang ganda pa naman, oh. Bill Aquino dan Tuyo. Ayan. Cooking with Sophia dan Pulpak. Oo, okay lang yan. Kaya mo yan, host. Oo, kaya naman. Nung nakaraan, na-stress ako kasi yung unang apply ko ng import permit sa Pilipinas na ano siya, na-reject. Diyos ko, sabi ko, ano na kayang gagawin ko? Tapos nag-send ako uli ng ano, ng email. Tapos tinawagan ko doon sa ano, sa Bureau of Animal. Sabi ko, bakit reject yung papel ko? Mayak-iyak na ako, oy. Kasi malapit na akong umuwi, wala pa ring papel yung pusa ko. Pero meron na siyang passport, madam. Kinuhanan ko na yan ng passport, meron na siyang vaccine, may microchip na yan. Sumasahod na rin, 2 beses pa lang ako sumahod sa YT ko. Ayaw ko siyang iwanan kasi ano to, Lucky Charm. Yung kulay niya ano, white and orange. Ano yan, swerte. Pampadami ng pera. Ano daw yan? Pera yung kulay niya, pera. Buti pa ang pusa. Ayan. Mahal na mahal ko kasi siya, iwan ko, hindi ko kayang iwanan. Oh my gosh. Tapos sa Pinas, hahanapan ko siya ng ano, ng babae kasi lalaki yan eh. Iwan ko baka bibili lang ako doon. Sasakay ng eroplano. Oo, sasakay ng eroplano. Emirates nga siya. Yung UAE na ano, eroplano. Samantalang yung amo niya mag-ano lang, Cebu Pacific. Very true, kawawa din host, nakakaawa pag iiwan. Ayan, oo nga. Di bali ng ano, gumastos. Okay lang yan kasi parang bibi ko na yan eh. Tusok sa nakapin. Kasi kung nasa Pilipinas ako, nandito siya, hindi ko alam kung anong mangyayari na sa kanya. Ayan, ayan, Bicolanang Uragon. Ayan, 11 million daw sa Miguel Love shoutout. Eric Garcia, Miguel Love shoutout. Eric. Eric Garcia, nagbaba ng bye. Eric. Ayan. Palablab po nakapin mga lalives yung nakapin. Ayan. Bill Aquino Dan from cooking. Pag ano daw kasi madam, pag kinakapon lalong lumalaki. Ayan ang palatandaan. 8 million daw sa Miguel Love shoutout. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. 8 million daw sa Miguel Love shoutout. 8 million. Thank you so much. Ailinski Vlog dan tamsak nood. Bakas dating dikit from Bill Aquino. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Bell. Ang laki ng bahay niya. 9K. Sana all. Ang laki ng bahay mo, Madam Bell. Muni, Miguel Love shoutout. Muni. Ayan. Muni, Miguel Love shoutout. May jacket ka na, Muni. Ayan. Bell Aquino. Ayan, nagbaba ng bye si Bell.
Bel Aquino. Maribel. Ayan. Dan to you, Aloma Baby. Si Aloma Baby. Kung mayaman lang ako, host, gagawa ako ng bahay ng mga pusang gala. Kasi kawawa sila. Yun nga po, dito sa UAE, daming pusang magaganda dito. Sa labas, pwede ka lang kumuha, kaso lang, mahal pag uwi mo. Hindi, pag alis ka na ng UAE, wala. Kawawa, wag na lang. Minsan yung iba abusive pa sila sa mga alaga nila. Yung mga pasaway yun, hindi nila mahal yan. Kahit mabalahibo yan, inalik-kalikan ko pa yan eh. Nilinisan ko yung tenga niya, sinisipilyoan ko. Sinusukla yan, nininilkatiran ko yan. Ayan. Parang bata eh. Jojo the Farmer. Ayan. Yung pusa ko hindi siya nangangagat. Basta nakaupo lang siya pag pag nininilkatiran ko, hindi lang siya naimik. Nilinisan ko yung tenga niya. Kinukuton buds ko. Palangga 1, 2, 3 ko dan pulpak. Ayan. Patamsak sa premiere ni J Black. Ayan. Eric Garcia, old friend from cooking. Ayan. J Black remix, nagbaba ng bahay. Ayan. Nakakatanggal kasi ng ng problema yung alaga. Tanggal lang stress. Kahit di nagsasalita, kinakausap ko eh. Harang ulit host. Ayan. Cooking with Sapia. Nagbaba ng bahay. Cooking. Ayan. Thank you so much, Lalab Cooking. Wala na ba to si si Palatandiin. Ayan. Sana si Aloma Baby yung bahay mo, Madam Oy. Support team. Ayan, nagbaba ng bahay. Support team. Aloma Baby muna tayo. Sunod si Bel Aquino. Ayan. Aloma Baby, I'm then already connected from Eric. Aloma Baby. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ko uli, Madam Alma. Wild purple flowers. Parang hindi sa totoo. Dan pulpak Bel Aquino, pasokle. Palangga 1, 2, 3, dan pulpak. Ayan. Eric Garcia, dan connect with comment from Aloma Baby. Ayan. It's Karki dan pulpak from Bel Aquino. Pangatlong dikit na to sa'yo, Madam Alma. Nang oy. OTWR Mix, ayan. From Bel Aquino. Pangapat na to sa'yo, Madam Alma. Sa iyong party, ayan. Sexy back.
Pang-5 dikit. For good na ba uwi mo Pinas host? Opo, for good na. For good na po, madam. Ayan, Madam Alma. Gumuhit ka, madam. Ayan. Nag 4.02. Punta tayo kay Bel Aquino. Bel Aquino dan Suklipo from Palangga. Ayan. Ayaw mo na bumalik, apply ka, punta dito, mas maganda. Ayan. Saang bansa ka ba, madam? Alma? Paikutin kita, host. Ayan. Ayan, salamat po. Saan ka ba? Sa US ka, diba? Madami atang requirements dyan. Kailangan ata fluent English. Canada, ako saan sa Canada. Hindi ba mahirap mag-apply dyan? Pahinga muna ako, makalalaman. Saka na lang siguro. Miguel Labshot, pwede po kaya patamsak at iwan ng bakas. Salamat po from support team. Ayan. Support team dan connect sa'yo from Aloma baby. Ayan. Lablabin po natin nakapin Bel Aquino. Ayan. Harang naman host. Ayan, lalab, salamat sa paharang. Bel Aquino. Ito ko sa bahay mo, Madam Bel. Jojo the Farmer. Ayan, Madam Bel, nandito ako sa bahay. May lang ba yung bahay mo? 9, laki ng bahay niya. Na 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 na. Naghang na naman to eh. Aloma baby dan Sukli. Ayan, Miguel Labshot at pwede patamsak. Ayan. Parang support team. One Day TV, Madam One Day, Miguel Lab shoutout po. Ayan. Miguel Lab shoutout, Madam One Day TV. Palangga, may bakas ako sa'yo. Salamat from Aloma baby. Ayan, Madam One Day TV, Miguel Lab shoutout po. OMG, naghang na naman yung mobile ko. Maribel Aquino dan po. Ayan. From Manay B.
Opo, Aloma baby, dan na po ako sa bahay mo. Thank you. Ayan. Rizal Fadel, mega love shout out. Ayan. Rizal Fadel. May jacket ka na po, Rizal. Naghang naambot man, oy. Yan, naghang na yung ating mobile. Napagod na ata. Maribel Aquino, dan to you. Support team dan from One Day TV. Ayan. Support team, pasuklaan na lang si Madam One Day TV. Dan sa'yo, lalabs. Salamat. Support team si Eds Karke ata yan. Kabit kita, hi. Mega love shout out. Kabit kita, ayan. One Day TV dan from Aloma baby. Harang pa from Aloma baby. Ayan, salamat po sa paharang. Mega love shoutout, pwedeng patamsak from support team. Ayan. Naghang na tong mobile ko. Oh my gosh. Nagharang-harang na. Support team dan po. Ako kanina may bakas ako. Thank you. Ayan. From Palangga. Naghang na tong mobile ko, kainis. Dan tamsak dating dikit Eric Garcia. Ayan. From AR Mix. Larry tamsak, mega love shout out. Ayan. Padikit please from Larry. Ayan. AR Mix Blanc. Ayan. Dan tamsak dating dikit Eric Garcia. Tusok na lang. Ayan. AR Mix nagbaba ng bahay. Larry tamsak. Padikit please from Larry. Ayan. Ay, ay, ay. Nagdikan na yung aking mobile. Naghang na yung isa. Kabit kita dan from Aloma baby. Yan ako muna nga to. I-restart. Nang you sleeping. Ching ching ching. AR Mix Vlog, I'm already connected my friend. Ayan. From Eric Garcia. Thank you so much. Bicol ng Oragon. Ayan, nagbaba ng bahay. Bicol ng Oragon. Mega love shoutout, pwede patamsak at iwan ng bakas from support team. Ayan. Almadan tuyo po from Jojo the Farmer. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan. Aloma baby, Larry Dan. Ayan. Dragon Gaming, Hey Island Ski. Ayan. Dragon Gaming, mega love shout out. Ayan, 6 million daw, mega love shout out.
Tamsakdan dating dikit lari tusok na lang from AR mix. Ayan. Jojo the Farmer na kadikit na kanina lang may bakas idol. Ayan. Tan tan tanadan tan tan. Thanks po sa dumikit. Ayan. Ayan, nalabin natin yung nakapin. Support team. Sage Karki. Hi, kabit kita. May galag shout out. Ayan. Hi, beautiful. Ayan, thank you. May harang si Edge Karki. Kabit kita. May galag shout out lalams. Ayan. Dan sa nakapin pasukli. Ayan. Support team pasuklaan yung mga dumikit sa'yo lalabs. Kabit kita. May galag shout out. Ayan. Dan po ako sa nakapin kanina host. Ayan. Hintayin mo lang lalabs, magsuklian siya. Ganda ng view. Ayan, salamat. Sino ba nagpaano sa akin? Guhit. Nakaikot isang guhit host with 80 tamsak. Salamat po. Ayan. Madam Aloma baby, salamat po. Ayan, salamat. Nakaguhit ako. Bumalik yung kinain ni Lolo. Ayan, nag-30 na. Ayan, salamat po Edgar Dan. Ayan. Dan kabit kita pasukli na lang from AR. Ayan. Harang host, good morning lalabs. Akrima lalab, mega love shout out. Ayan. Akrima, thank you so much lalab sa iyong paharang. Good morning. Ayan. Oo nga host, minsan ang luck niya magmukbang. Minsan hindi siya nagmumukbang eh. Tapos pag minukbang, isang bagsakan lang. Kakainin 40, minsan 50. Oh my God. Cooking with Sapia, I'm already connected, my friend. Ayan. Salamat lalabs. Akrima. Ayan. Ow. Thank you so much. Cooking with Sapia, I'm already connected. Ayan. Close. True, ayan.
May premiere pala si ano. Si Akrima may premiere, lablabin natin. Ayan. Nawala. Tamsak ako sa premiere mga lalabs ni Akrima. Ayan. Patamsak po sa premiere mga lalabs. Armix vlog dan pulpak sa premiere. Ayan. Patamsak pa ako sa premiere ni Akrima mga lalabs. Ayan yung nakapin. Ayan, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan. Dan sa nakapin from Jojo the Farmer. Ayan. Akrima dan Connect from Aloma Baby. Ayan. Paro G. Talaktakan TV dan pulpak. Ayan. Ayan, Aloma Baby nagba ng bahay. Ayan, siguro mga lalabs ako yung mag-out na. Madam Alma, mag-out na po ako. Ayan, Bell, thank you. May bakas lang link night boot. Ayan. Ayan, Madam Aloma Baby, mag-out na po ako. Alas 5 na pala dito ng umaga. Ayan, Jojo the Farmer, thank you. Aloma Baby, Madam. Jojo the Farmer. Thank you, Cooking with Sophia, everybody.
AR Mix, Lalas, Palangga. Ayan. Mag-out na ako mga lalab. Salamat sa inyong lahat. Ayan. God bless us all. Bye-bye. Ayan, out na po ako. Bye-bye everyone. Thank you so much.